What's up mga kamangki? Hello everyone! And welcome to my vlog, alright? So ang ating content for tonight is skin routine. Kasi I feel something in my face. Parang tingnan nyo. Parang hindi nyo na po nakikita kasi parang meron siyang mga butas-butas. So gusto ko butas-butas. So gusto ko butas-butas. So gusto ko po siyang numipit. Have my friend that, sinabi niya po sa akin, in-refer niya sa akin na gawin ko daw po ito kasi very effective. So, bago po natin simulan ang ating video, ang vlog na ito, intro. Pasok! So, ayun na nga mga kamangki. Siyempre, hindi natin mauumpisa ng video na to kung wala ang ating mentor for tonight. Please welcome po si JV. Yeah. So, ayun. Okay. Pero maganda natin. Ano bang tawag dito sa routine na to? Skin routine po ito. Yun, syempre. Kasi ang mga peslap, sunset, gano'n, pa-sunbathing, screen protection, na araw pa lang ako, day. Tumigil lang ng sunscreen routine. Rejuve. Ayun. Na si bakla, December, New Year, di makalabas. Ano yung product na ginaano natin? Ano niya sa akin? Ito ay papakita ko sa inyo yung mga recommended na. You tried it many times. You find so effective. Oo, sure naman talagang nakakakinis. So ito guys, first po natin gagamitin is Mestiza. Ayan. Yung Mestiza, it's around 56 something like that, guys. Since the world began, ito na po talagang ginagamit namin sabon kasi very effective po talaga siya. May mga kaibigan na po akong in-endorse ko po sa kanila to. So, naganda naman sila. Hanggang ngayon, yun pa rin po ginagamit nila sabon. Types kasi siyang sabon. Sa kanya pang, po ito? Original to yun. Original siya. Ito naman pong napaka-oily yung mukha nyo. Pwede nyo gamitin ang, ayan. Yan. Dahil kasi ma-oily skin ako, lagi ako, yun yung problema sa akin minsan, kala mo parang may nabipritong itlog sa mukha ko. Ganon, ito yung ginagamit ko. Yan. At hindi siya mainit sa mukha dahil. Meron siyang cooling effect. Ay, no cold processing. Papakita ko sa So, may cooling effect siya pag ginamit nyo after. age. So, ito na po mga kamangki. Ituturo na po na ni JV kung paano po yung pagkakasunod-sunod ng procedure. Una muna kasi, syempre mag-wash ka muna ng face mo. Lilig mo siya ng mga 1 to 2 minutes. Depende sa ng mukha mo. Reaction. Pwede mo naman i-wash agad. 1 to 2 minutes. Ibabakad siya. Gagamitin mo to morning tsaka evening. Okay. So, after this, after mo mag-wash, kailangan mo kumuha ng yellow. Yung kumbaga sa makeup. So, pupunasan mo muna siya. Hindi na. Diretso na siya. Habang basa pa yung mukha? Habang basa pa yung mukha, okay. Habang basa, papakalmahin mo yung mga pores mo gamit yung yellow. Pag nilapat mo yung susunod na product natin, pag alam mo namang medyo okay na pag yellow sa face mo, forehead, dito ka lang pa-upward lagi. Guys, yung i-reveal natin na product chip. Yeah. But it's so effective. So, ano ba yung work? Baby face number 3. Sa inyo kung anong gusto nyo. Pwedeng number 2 or pwedeng number 3. Depende kung kakayanin ng face nyo. Kung yung mukha mo talaga is grabe talaga yung mang-itim talaga. Namamadali ka. Dark spot. Gusto mo nung namamadali ka na. Ito pwede mong gamitin. May hydroquinone tsaka tretinoin. Ayan. Hydroquinone ng tretinoin. Basta mayroon yun. Salicylic acid siya. Anti-acne keratolytic depigment agent. Yan. Gamit po nito, umaga tsaka gabi lang. Idadump mo lang siya. Huwag mo siyang irarab. Kasi pag nirab mo siya, good luck sa'yo dahil masusunog talaga ang mukha mo. How many times mo gagamitin ko? Ayun. Kasi hindi naman pwede ma-overdose kasi paggamit ito. So, kailangan ba maubos mo itong isang bottle na to? Oo, pag naubos mo itong bottle na to, ayun na. Pag di ka pa rin satisfied, pwede mo pang gamitin. Basta hindi siya baka ma-irritate naman sa pag Hindi.
As long as hindi siya lalagpas ng 2 months. Okay. You know, meron naman siyang no. Basta hindi lumagpas ng 2 months ang paggamit mo nito. At saka iiwasan mong tumapat talaga sa araw. Kasi pag tumapat ka sa araw, surbol. Parang astringent siya. Parang ganun yung style niya. So, Pero, ano yung mga ginagamit mong mga cream para? Warning lang ha. Hindi ko nire-recommend sa inyo lahat na gumamit nito. Pero kung gusto nyo talaga, ito talaga yung much better na gamitin kaysa sa ibang other brand na lumalabas na bigla-bigla na lang. Mas ganun. Hindi nyo ito. Effectiveness. Ito. Sa'yo, sa sarili mo. 100%. Kasi pag gumamit ka na ito, ayun, para kang ahas dahil matatanggal talaga yung mga itim-itim. So, in just 1 week, makikita mo na yung difference. Mga 2 weeks ganon. 2 weeks makikita mo na yung difference sa mukha mo. Meron tayong pang morning tsaka pang gabi. Ito yung morning. Natural white UV protection. Reduce look for dark spot, brighten light skin and light non-racing. Okay. Ayan. Sa umaga to gagamitin. Umaga, Oo. how about sa gabi? Sa gabi naman, pang pinkness and fairness from first use. Yeah. So, Label. we have different kinds po ng mga cream na gusto nyo gamitin or mga mga Depende treatment. Actually, sa akin, ito lang po ginamit ko. Vaseline. Pwede rin naman to. Kung mamalat. Mamalat. Kapag halimbawa na mamalat, kailangan ma-moisturize. Ma-moisturize mo agad yun. Any petroleum jelly naman ang pwede mo gamitin. Kunyari, after 2 weeks, matapos mo na siya. Kung carry mo na siya, kung satisfied ka na sa paggamit nito, ito ni pang maintenance mo, yung number 1. Ayan. Baby face siya. So, number 1 na yan. Yan yung pang maintenance mo everyday. Oh, everyday. Na nasa mainit ka, kahit maarawan ka, Ito yung mellow white. it's okay lang kasi mild po siya. So, shall we go? Shall we start? Start na po tayo. So, ayan na po mga kamangki. Gagawin na po namin ang procedure for step 1. Ayan. Magsasabon tayo nung ginamit natin sabon ng Mestiza. Ayan, gagamitin natin. Basahin natin yung mukha natin. So, ayan po, natapos na po kami maghilamos, mga kamay. So, hindi na po kami nagpunas ng mukha kasi ayun nga po yung sabi niya sa procedure na nasa kanyang sarili procedure. Punas ng mukha. So, hindi kami nagpunas ng mukha after namin maghilamos. Ang susunod po namin gagawin, ayan, is, ayan, yellow. Ito po is ipupunas ko sa mukha. Punas po sa mukha itong yellow, guys, na ganito. Ayan. Bago po tayo mag-apply no number 3 na baby face with under RDL baby face. Ayan. So baka maano kayo siya, malito kayo. Ayan. So let's begin the locomotion. May dalawa pang yelo. Hindi ko na kaya. Sakit sa mukha. Mga kamangki, ang sakit sa mukha. Namumula na nga ako. Kitang-kita niya na, diba? Namumula na. Pero maganda, parang lumalap. Bumibigit na talaga yung sakit. Nakalit ng pulse mga kamangki. Ano ko lang talaga, ganda ko lang talaga.
So, ayan na guys. Ayan. So, tapos na po natin ang ating first and second procedure. Ito yung second procedure, yung yellow. Igaganan nyo. Bali, nilagay na namin yung yellow. Medyo parang namamanhid na po siya. So, i-stop na po pag nakaramdam na ng manhid. Okay? So, next procedure. Yes. Anong next procedure natin? Number 3. Gamit na cotton pads. Depende kung ano gusto nyo. Cotton pads. Kung saan kayo Cotton pads or cotton pads. Mas maganda kasi cotton pads kasi parang naka-flapping. Yung iba, cotton buds ginagamit. Ayan. Cotton buds. So, ito yung cotton pads to. So, ayun naman. Shake natin para very concentrated. Paano yung paglagay? Ay, yung paglagay naman, paano? So, ito na. Tap mo lang din siya. Parang pupunuin mo yung pads. Pupunuin mo yung pads pag gano'n. Ganyan na lang. Ayan, Sa tatlo lang. Mga tatlong gano'n. Okay, so, 1. Ang ano nito is tapping lang. So, hindi pwedeng ikuskus. Ba't hindi siya pwedeng ikuskus? Kasi magagamit siya. Mamumula. Mamumula. At iba mataas, iba mga mata o yung ano, mukha lang mismo. Sa mata hindi na. Medyo mabaho po siya. Medyo hapde. Since na-apply na po namin lahat, feel ko parang umano na nga yung mukha ako. Yan yung mga butas guys. Kita nyo? Yan yung mga gusto ko pong mawala talaga guys sa akin. Yan yung butas na yan. So, pakita pati dito sa balak. So, since na ilagay na po namin guys, sa akin D-night cream. Ito po, Vaseline. Petroleum jelly. More effective din po Olay siya sa akin. So siya, yun yung kanya. Olay, pinkish. Mas prefer niya po yan kasi dyan po siya. So, guys. Small amount lang. I-attach na po natin. Small amount lang guys, okay? Open this one using this one. And apply evenly.
hours later. So, ito na guys. Since, ayan, ilagay na po natin. Okay, ilagay na po natin siya. So, ang gagawin naman na po natin ngayon, dahil nilagay na po natin siya guys. Ayan, everyday nyo po ito gagawin. Everyday, day and night gagawin. Day and night siya. Yes, day and night. We will update you guys kung ano po yung kakalabasan nung aming mukha, kung magiging effective po ba siya. So, abangan niyo po ang aming next vlog regarding po dito. That's all for today, for tonight, rather. That's all for tonight, mga kamangki. So, kung bago pa na po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga gagawin ko pa pong mga video. So, that's enough for now. Maybe goodbye!